madaling anak ko. Balitan niya. Hindi ka pa rin hindi pa suno. Pagkain ng ito. Binasa nila ito. Kalooban sa tunay. May namabakal na ito. Ang mga lolo ko. Pag makapindom na nadalagan tulong. Yan yung nag-ingat. Ano daw, parang kulay na. Hindi, magkakaroon. Nasa man, ano man yun lang, yung kayo ng kaipuhan. Ano ang lawan? Benching ko. Hindi, may nagbinahan sila. Then, 26 na kayo siya man. Akang kapatid? Dahil ito ako dyan, okay? Hindi, pag-26 na nga, hindi na sa tao ko. Napakala ko. Dahil ako tao sa iyo, hindi ko lang sa matapos. Mukha na siyang pipi, yung pipi. Paano pa nang ang pag-bilang. Patuloy. Hindi na kumagi. Hindi na kumagi yung wala ko.
Siya, anong grade ka? Ba't mo? Nakakal o galing?
Dapat, pag ano, lagi lang kami yan,
Tapos, mga narangal yan, magbilang ka na naman. Hindi ba mabuhan sa pera? Kaya nagsabi na. Oo, Bawal tayo. oo. Yan, ito pala ang dahil ng problema. Dapat kasi, ako nagkapulo ng kwarta. Sobrang hali, inilipat ng mga ito niya. Kuha na ka ng sitong buhay na yelo. Yung diba, wala sa ko, 10, 25 ba? Bayad na rin. Kaya eh, Parang nakakabayad sa akin. Yung may tinaw ko dito, 1,000 ang isang kasi. ang binabaya. Yung ang binayakit ko. Ay, kinuha. Gulo. Bakaw kang kapit ay. Magabay sa tubig. Pero ikaw, yung tulog mo. Natulog pa kita mo. Kaya, tayo mo, yan. Tawag mo ng langaw. Ay, sakin. Ano sa tatlo ko nito? Kasi lang,
Di ba? Pero pwede pa din po. Tigsaro ka na. O duha. Tigsaro ka na. Oo.
Sabi ko, hindi dyan kada eh. Hindi na video. Kaya ko naman talaga kang makikita kaya mag-aamit. Then, mag-skill ito. Mahal ito full card. Kaya video. Kaya magandang magtutol na ito yung pagkain yung type continue. Micro. Sa puro lang kami kaya puro na kami type. So, meron. Puro type siya nga sila yun. Pati nga na headset. Daya man na red nito. Daya. Hindi matiyapos ko na rin. Yung taon ko maganda kuya. Halos, malimang taon ito bago talagang bumili na. Malinaw pati ang camera. Alam ko man yung storage niya. Ang sistema pa yun. Naglalang ko ang storage. Yung mga tapos hindi po din na yung napataas na storage. Parang storage. Naglalang ko yun yung ang ribo. Bakit kaya di bakal mo? 2019 ba kayo ito? Alam mo ba ito? O nakanara ko talaga na. Pero minsan na bagsak. Parang na ito gilid. 2019. 36 pa na ito. Bigtan ko dapat ito pang 64. Siguro na mahala na ko na para 60. Amal nga, pero may diferensya na kulang-kulang sa ribo. Kaya ito Iisip ko pa mabakalatan na niya ako akong memory card. Dahil man palang video. Sa mga apps ba, ganyan, mga na-install sa memory card. Kaya ganun mo na lang video. The picture. Pero sa apps dahil man, kaya pa ito, nakulang ang story. Baka na lang. May asabing ko ka dyan. Asabing ko rin. Hindi na kaya ko dito. Tapos, di ko ako ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dito sa tingin ko na doon. Ito na. Nag-record ng credit card po niya. 500.
Apa ka na ako kanta? Apa ka na ako?
Yun na talaga ito po tayo. Mama, aku punya mama. Oh iya, aku ikan. Talaga?
Okay na ulit. Nanonood pa yun.
Ikaw, ang kino. Ikaw, ang kino. Gamit din kang punyang baga. Kaya 2,000 pesos na. Gano'n kang puti? Doon ka na sa Facebook ko na mag-laptop.
lang na hindi ka nagkakuhan. Saksi. Dahil mo na mag-irit na magbayan. Magbayan ako ng magulog sa paliwanag. Rose, kapasal ako. Diyos masarap. Ano? Back to back, pero magampang lang daw. Balik ka pero sa Diyos. Balik mo. Tamaan ko din. Ikaw lang kung paano kayo mag-important. Pasakit pa sa mga ko doon. Ano ba may mga may mga maintenance na ko ang mga makadala. So, porta talaga ang bibig. Nakulong pala. Ibabalik. Kasi ano nangyayari pala, kada 3 months magagapat. Saka ano. Oo. Ako man pala na dapat ito, dapat kung kayo nagdandaw, kung ito ito, kaya magkakit sa'yo ng last na billion. So, maraming pag-bilhin, talagang 100 billion. Ibalik ko man sa ulit, hindi ma-election pa. Kunwari, ipapalos na ipupulong sa mga tinampo, Oo, iyo. problema, bulta naman. Ako kasi, ito pa na nakakita tayo ng mga beneficiary. Susuguran sa mga. Ano ba, ay sila, papunang sa pabili. Mga pakilya ay nila. Wow! Balik ko na sa lalo. Hello? Sige po.
Kasi, hindi ka naman Hindi mo na aso. Ayaw ko aso. Kira-kira ko aso. Ako mo na ito.
Hindi ko naman. Alam mo pala, may suot ako eh. Balik mo. Ano na tayo ito ba? Tayo. Ito to bumili ng tayo. Yan sa tulay. Ito kasi. Ay, paliyaw na. May nakuha ko muna, may nakuha ko sa yan ang sabi ko makakapagod sa iyo. Yung ano sa pagsaya. Kaya nga. Puta ba ni sinenda sa phone. Para ba? Para Dapat ito lalo na ito.
Baka maipit yan. Eh, baka maipit yan. Baka may tulak yan. Baka maipit.
yung CCTV media, nasa record, yun nga. Naku, ay, date yan, dahil na record.
Wala na. 14, 14. Masarap ako may tagal. Uli na yun, ah. Uli na yun. Masarap yun. Oo. Ayan. Ano na para? Okay lang. Wala.
Ano ba ba yun? Talaga. Wala na pagpapit sa ulo. May mga tayo, hindi niya naman sila. Ako na lang. Alam mo, number? Sa araw. Alam mo kayo sa mga number? Ikaw. Tapos lang sa telephone mo. Ano yung number? 0970. 0970490. 490. 09490. 0970. Ano niya? 0970. 490. 490. 7142. 7142. Ikaw lang. Wow, pinagpabayaan mo na naman yung ganito. Hindi ko alam kung ano, yelo. Kaya, pamulot ko na. Kaya hindi ko dito. Ikaw mo na ikaw mo na nag-ano sa yung kakaranda. Tao ko na yan, nakarabuno. Ano? Album. Alam mo na ba yung nila? Matanong ka. Hindi. Very well da. Very well da. Doon. Kasi ko yung sabi na kami mga friend ko na sabi na dahil mo para doon. Kung para doon. Ha?
Hindi ko ba kaya mali? Dapat may sarili na tayo. Kasi yun, di ba, yung sarili natin talaga. Pag ako na pare ko may kulat na
Ano? Meron. Meron ko lang. Diyan sa may ubon. Ayun pa. Na talaga. Wala dahil nagkanila sa akala. Wifi. Ito lang. Hindi. Hindi ka nagkawa nito. Di pa ako. Di pa ako. Kaya pala niya nito mo. Natigayin natin po ang CCTV. Di ba yan naman siya? Ay, ang una ni Zero. Saan dyan? Yan. Zero, oo. Ay, yan. Hindi nga dahil may konsero ini oo. Oo, yan, oo. Yan. Pag dito bang zero? Ay, pag dito doon. Oo. Hindi ko pag-inita. Oo, ano.
Basta ang damo, hindi kami ano, tutulog na. Ako parang pagkat ano, yung Zero pa? oh, Zero. ako. So, tuloy. Ayun. Sa ang pala. Alam mo ka ba nga?
Diba, ang yan, yung ako yung nakakataon. Karton. Diba, kasi na. Hindi lang karton. Hindi lang karton. Yan, diba? Diba? Hindi naman pag-hindi yun. Hindi naman. Iba ba? Lima. Kaya malakot. Ano yun? Sabi ko na eh. Look at the you said
Ay, naman dito natin ito. Pero Ano ba ano? di ba yan na? Okay. Wala sa bulay mo. Mura lang. Sabihin ko lang. Kaya ganun. Kata ko lang, no, basta ang grade, yung mga pati ano, ganda, Anong karne mo? adobo, Adobo? yan, O, dami na ang adobo. yun lang. Ang gulay ito. Sabihan mo ako kung gulay. Hmm. Luha. Tapi pag-buti ba yung sinasabi ko? Ayun. Ang sila sa tuwa. Kung baka napalamig. Ang palamigan mo yan. Ano yung ilan kung saan pupunta? Yung gapos na rin? Yun yung apat. Akala sa nung yun yung special ko pupuntahan. Siguro nakadapulang picture. Taba nga pupuntahan. Tapos yung set taba mga.
Ini tema tinggal balik. Ah, Tinggal balik. di ba, ano? Demokrasi setuju yun.
Wala po.
Papareha. Dito Santiago.
Alam mo, di ba? Okay. Ang hindi na. Pareho na ako nabili mo. Oo, iyon. Pa yung buta na ito. Ano kitang pasas mo? Dali no sa mga arts na nakita ko. Ken. Siya din.
Yung doon, pinagdala sa mga bola sa dito. Ano gusto niya?
Ay, doon. Ayun, man. Ayun ba? Adi, adi sedikit ng pula. Durian. Ano na ito durian? Ilaw mo lang. Kung may ng durian. Ilaw. Durian, di ba ako nang ako? Ang buta ba mga yun ka? Ano ba yawa? Yun ang kamuti ka. Kamuti. Pinya. Low IQ ang Panama. Ano? Langsir. Kaya ano ba kahit na ano? Nakakapag ko yung alba ang buhay sa parang ang dati yun ang ano yung mukha mo na ngayon kasi siguro ay mga ano dapat siguro kasi nagkahuli kita pag maayos yung sarap sana you have your chance you have your chance yan na video video dami sarap na parayo sarap na parayo
Ako na ang sumusunod ko yung oh, gano'n? Oy, ha? Okay, tapos kaya paano? Napanangin ayun.
Bawal yan, basketball. Ha? Bawal. Ito? Yes, mga sinasabi.
ka nag-chat. Ha? Oh, ano? Wala, may isang ang dami. Ano ba yan? Ba't wala kayong madalang trabaho? Kailangan na ako.
Oh, kalong gaya ko na adobo. Kalong gaya ko na adobo ka mo na.
gusto ko.
Minsan daw,
Ha? May pa naman ulit. Kami na po. Isa yan. Ano matanggal? Ayun.
Ay, putas, kinaka.
Kaya kontak ka sa doon. Wala na. Then, ba't kumain ng wala yung choice?
Ano work ang timing yun? Yaw na. Ay. Ayun po, tatapos gabi pa. Ay, on ko lang. Kaya, nasa laog mo. Sa freezer. All, what? Ano yan? Iwasan. Pag ako tanig, tanig na lang makahalit. Pero ako yung pag wala ako may pang-style.
Nagpamulit ka? Nagpamulit ka din? Nagpapanuo na?
Sakbit mo kami iyan. Sakbit mo. Huwag nakabit ka. Yan mo makulbo sa likod. Open tawag. Ang nakaraan. Ay, sa tuloy na sa laptop. Okay. Ha? Tigilid sa screen na to. Doon pa ko doon. Yun to no. Igurot pa nga nila. Wala ka din no, pinatid ko yun. Bakit di? Yan. Every time I look at you. Ako na. Okay, ikaw na.
Tama. Okay.
Ang pasaway yung pasaway dyan. Ano yung mga ano? Yung isla ba?
Hindi pa yan, pero Oo, tingnan niyo po. pinatay mo na. Kaya alam mo, diba, magkula sa tulong abo, siyempre yung iwan, yung improvement yung iwan doon.
parang kaluan na yun, medyo binapista. Wala na kaya. Wala na kaya ang babae. Hindi nagtanduan.
Kaya yung kailangan ko sa'yo naman. Pero pag nagtungkol sa tinitinin, ano yung yelo boy? Ano ko talaga? Sabi sana yan ang dahil. Pero nagtungkol sa akin sa mga hindi try. Ang mati nagkukusaan. Wah, pawala na tayo. Sino ko sa hindi pawala na siya si Ruby sa siya. Pag sinubukan niya, sumita na at din ako. Pag hindi mo talaga yung pagkarating, yung may nagkukusaan, iwan nga may pag-arayo. Yun ang sarang yung pag-arayo. Ang arayo mo sarang na yung pag-arayo. Magkano ka pa? May mahiling ka pa. Mag-video ka pa naman sa'yo. Yeah.
Noticeable. May makamakasabi na.
Kailangan
Kailan ang bukasan? Kailan ang bukasan? Kailan mo bukasan? Gusto ko. Dalawa?
katunan. Gusto mo. Puti. Ano yun?
ang voucher.
Alam daw ako ba yung munting yung steroids na ganito. Ay, putang ina pa. Ay, sukat ko na. Ay, putang. Ano pa?
Ocho to. Direct. 26.
Ako ganitong ba yun? Oh. Itong ba yun? Ano da, sabi na, 47. 47. Oh. Tapos ulit ito, Sampolo, ang bayad din. Sampolo, tayo. Sampolo na. Tapos 47 na saga. 47 na saga. 47. Tama, 40. Kita mo ito. Ice cream. So, Sampolo. Saga na 47 na. Ayan ako. Ayan ako. Ayan ako. Bigay mo ka lang. Dito lang kutsara yan. Salit lang kutsara. Hawakan. Dawin ako. Plastic. Plastic. Kutsara. Plastic nga lang.
nasa flow. Sige.
Ito talaga yung ano, pag makabasa siya, first may essential sa mga tayo. So, performance. Hmm. Diba? Okay.
Right. Ang flavor ba yan? Bakit? Ano yun? Linggo. Ano yun?
Day man yung nag-aagi.
Tama na. Kaya, Dahil, kaya. once, operation. Daw sa resibo, siguro.
yan.
Umpisa to.
Day, ito nagkakasod ma. Okay. Maka, siya. Maganda. Okay.
Ano ka tuman doon? Sabi nila doon, ay, doon. Ang bumili ko yan. Parami lang siya no, kung ano, bumbo ka. Iyan na raw. Pwede mo. Maybe maybe Bibigyan mo rin ako ng Yawan. Sabi yung
Iyo yun. Ano mo yun? Ay, pinulos na. Basta di po ito. Kung magdala niyo yung paggawa ng gawa ko sa inyo. Siya. Hindi ko nagawa. Semuanya very big puzzle eh.
So, nata, naglakaw pa? Ay, luwas-lusun. Umiyaw din ako umiyaw. Dito ako nag-take na ako. Oo, talaga? Oo, mag-ibo ka? Ano mag-ibo ka? Ano sa game club? Magkano ka na sa game club? Mag-ibo ka na sana. Ay, so.
Kaya ka. Parang, hindi mo nga mahuli mo naman. Dahil hindi ako. Kaya